So yun guys, ano na, last day na namin ito sa Bicol. Tapos ayun, nag-almasal kami ng pansit. Sabi mga SGs, nagising. Dito. Wala. Lubi lang yun. Hindi na kami mag-aaral. Dito sa Nabuwa. Punta pala ng mga ganun ganito, nag-video. Okay guys. Hello guys, stop over muna kami guys. Sana tayo. Time check natin guys, 3:52, nasa ano raw tayo? Nasa... Uy, pa Calabarzon na! Ay, Calabarzon Doña Aurora. Cool. Bicol. Pag umaka na tayo na. So meron pa tayong bye-bye Ayan guys, medyo malayo-layo pa siya, 5 hours pa yung biyahe. Pero carry lang. Layo pa. Ito ba yung Luceno? Oh, hi kayo, hi. Hi guys, dito kami ngayon sa 2.6 kilometer lang nasa Gumakan na kami. So, let's go! So yun guys. Nasaan na ba tayo? Gumakan tayo sa Gumakang bypass. Nasiraan kasi na... Ayun o, napart yung gulong. Sa mga gantong mga biyahe talaga, hindi siya inaasahan na mangyayari. Kasama talaga yung mga ganyan, makapatuntahan. Tapos ayun, habang mag-aantay, nakain kami. Ito order namin pa to sa McDo. So di namin siya naubos. Sa McDo kayo, sa Bukot na yan. McDo si Pocos. Ayan guys, Kaya tinake out na lang namin. tama nga po dun sa mga. Tapos yan, order kami ng noodles. May pusa. Yan. Andito kami. Somewhere in... Gumakang bypass. Ayan. Pako na guys. Uwi na. Papabagat mo. Iaagad mo pa.
Oh, tanggal yan. Kamusta biyahe? Ayoko na. Uulit ka pa. Uulit. Depende. Pero yun na nakamotor. Ha? Hindi na nakamotor. Naka-ano na? Naka-bike na ba? Oo, bike up. Ano, ulit ka pa? Hindi na. Lo, sino yun? Kung alagang mo.